Ganda oh. Ganda oh. Mahal yan. Ayan oh, paupahan. Ayun, ikaw yan, mami oh. Miss E-Bike. Ano, kakanan ko na. Sogo tayo. Ayan o. Kanan na yan. Ayan, may on. Daming kontraktor. May barak siguro yan, ano. Dami nila, no? Ganyan. Ah, dyan yan? Upahan. Sa loob, no? Walking distance. Oo nga. Ayun, naglalakad lang sila. Pagluluto mo pa sa ila, hindi na. Ang alin? Pagkain niya? May lugaw naman siya. No? Binili pa natin lugaw? Parang hindi ko nakakita. Ikaw ang kumuha? Nag-isa sila nila. Lagi nakabang yun pag gantong oras. Ito ang bibili. Matcha cheesecake.
Oh, dami nagtitinda doon, Mi, oh. Oo. Ano yun? Ano yun? Ha? Hindi, yung kainan. Bisbolan ba yun? Pares. Yan ba yung BPI? Oo, ginagawa nila na ano, no? Lampas na pala tayo ng cheese na. Pala nakukuha ng porpoise na yan. Malaki? Ba't si tatay? Walang trabaho ah. Ang ina, may paupahan si tatay, hindi yung papa sa tuhod. Hindi, yung paupahan naman eh. Wala, hindi naman nagbabayad ng tax si tatay. Hindi naman nila alam yun. Siyempre, yung mga nag-ano, ayun tatay. Sayang din yan. 4,000 pala nakukuha Putang ina, na. sayang din yan. Sabihin mo kaya, apply si tatay. Para yata, buwan-buwan yata, every 2 months. Apply mo si tatay. Sa isang kananay ko kasali sa porpoise eh. Aha, wala trabaho. Babae, oh. Walang helmet. Nawala yung titindang baka dyan, no? Kaya Angeles, no? Hindi mamaya.